ito na mga tol, sinisimulan na nila yung pagpapalitada. So ano nga ba yung tamang paraan ng pagpapalitada? So sa video na ito, malalaman nyo yung mga tips at mga katawagan na ginagamit sa plastering works. Magandang araw Pilipinas, kamusta kayo dyan? So sa araw na to, pag-uusapan natin ano ba yung mga sikreto, tips, idea sa tamang pagpapalitada ng pader ng inyong bahay. So bali dito, tatalakayin din natin kung ilang semento ba yung gagamitin natin doon sa ating bahay kapag nagpapalitada na tayo. At ano ba yung tinatawag nilang rebukada? Kung bago ka pa lang sa channel na to, ako nga po pala si Engineer Ronald Tolentino, isa akong licensed civil engineer at contractor rin. Please don't forget to subscribe, comment down below, and hit the notification bell para updated ka sa mga susunod na video natin. So ano nga ba yung tamang concrete mix ratio para sa pagpapalitada? Ang paghahalo ng cement mixture para sa palitada ay may dapat na sapat na tubig. Kung ang halo ay matapang o kaunti ang tubig, hindi ito madaling ipahid at ikalat. At mahina itong kumapit sa mga pader, biga at poste natin. Ang halo naman ng labis sa tubig ay madaling ang kumapit sa pader pero mahirap naman itong kutsarahin. Kung sakali may kailangan tayong palitadahan na pader na may sukat na 12 square meter or 3 meters by 4 meters at ang kapal ng palitada natin ay 20 millimeter. So gaano ba karaming semento at binistay na buhangin ang kakailanganin natin para dito? Ayon sa estimation book na ginagamit ng mga civil engineers sa Pilipinas, kung gagamit tayo ng Class B mixture ng semento, so dito makakailangan tayo ng 2.88 na bag ng semento at 8.5 na cubic feet ng binistay na buhangin. So sa ganitong computation ay lumalabas na ang concrete ratio na gagamitin natin ay 1:3 or isang parte ng semento at tatlong bahagi ng binistay na buhangin. Bago tayo magsimula ng palitada, mahalaga ang preparasyon sa pader para kumapit ng maigi at maiwasan ang tapak sa ating palitada. Una, itinatanggalan natin ito, yung mga tulutulo o yung mga labis na halo kapag nagbuhos tayo ng biga. Ganon din yung mga ekstrang semento dito sa pag-aasintada natin ng hollow blocks. Matapos nito ay binabasa naman natin ang pader 24 hours bago tayo magpalitada doon sa lahat ng area ng ating papalitadahan kinabukasan. Ang kapal ng ating palitada ay maaaring 12mm, 16mm, 20mm at 25mm at maaaring higit pa rito o kaya 1 inch or 2 inches. Kung minsan kasi ang asintada o yung pagsasalansa natin ng mga hollow blocks ay nawawala sa hulog pero naghulog naman si Mamang Maso nung umaga. Pero anong nangyari? Minadali yung mandandang hali. So nangyayari dito, humahapa yung ating hollow blocks at nawawala tayo sa hulog. So dito, magiging makapal ang ating palitada. So dito, kapag nagpapalitada na tayo, gumagamit tayo ng mga pisi or tansi. Ito ay nilalagay natin sa pisngi ng ating asintada para makita natin kung hanggang saan ang kapal ng ating pagpapalitada. Pwedeng kumapal or pwedeng manipis. Depende ito sa paggamit ng ating hulog. Mga rekomendasyon para sa magandang pagpapalitada ay yung pagsisimula sa taas. Kumbaga, dun ka muna magsisimula sa taas, papunta sa flooring ng ating bahay. Sa pagpapalitada naman ng ating poste or biga man ito, nilalagyan natin ito ng tik-tik. Hindi ito yung nahati ang katawan o yung lipad sa gabi. Ito yung paglalagay ng ukit sa harap at piske sa magkabilang gilid ng poste o biga man ito. Ito ay para kumapit ng maigi at hindi malaglag ang mga inihahagis natin mga semento kapag tayo ay nagpapalitada na. So dito mga tol, magde-demo tayo sa bahaging ito na sinisinsala natin yung poste. So nilalagyan natin ito ng mga tik-tik. Tinitiktikan natin itong bahaging ito and then doon sa kabila naman, magpapalitada rin tayo doon sa makinis na bahagi. Sa makinis na surface. So makikita natin dito yung kaibahan na may tik-tik at walang tik-tik sa bahagi ng poste.
So, ito na mga tol, naka 24 hours na tayo. Ito yung inulit na palitada kasi nga wala pang 30 minutes yung nilagay natin kahapon, eh nalaglag na agad. So, ito gagamit tayo ng martilyo para malaman natin kung gaano kakapit yung sementong ipinahid natin. So, ayan, makikita nyo ilang palo pa lang mga tol, natanggal na agad. So, pag makinis at walang tik-tik, wala siyang banding dun sa ating poste para dun sa ating pagpapalitada. Is yung surface, hindi kumakapit yung palitada natin. Ito naman sa kabilang side, ito yung may tik-tik na bahagi. So, papaluin uli natin ng martilyo. So, makikita nyo mga tol, kapit na kapit. Ito ang kaibahan ng may tik-tik. Sa wala, mas matibay ito kumpara dun sa kabilang side. So, mas magiging matibay pa rin ito kung ito ay lalagyan natin ng rebokada. Doon nga po pala sa mga nagpapagawa ng bahay, pakiremind nyo si Mamang Mason na huwag kalimutan lagyan ng sinsil or tik-tik yung ating mga ginagawang poste ng ating bahay para mas maging maganda ang outcome at kalalabasan ng ating pagpapalitada ng inyong bahay. So ito mga tol, makikita nyo meron tayong isang poste. So bakit nga ba ganito ang itsura ng poste na to? So kahapon, sininsila natin ito at nilagyan na rin natin ito ng rebokada and then pinatayo natin. Sa mga hindi pa nakakaalam, ano nga ba ang rebokada? Ang rebokada ay isang pamamaraan ng paghahagis ng malambot na halo ng semento at buhangin na karaniwang ginagawa isang araw bago magpalitada. Ito ay isang magandang paraan para maiwasan natin yung mga kapak, crack, dun sa ating pagpapalitada ng mga pader at poste ng ating bahay. Para sa tamang pagtitimpla ng rebokada, ang halo na ginagamit natin dito ay isang bahagi ng semento at isa't kalahating bahagi ng buhangin o dalawang buhangin na may tamang tubig para sa mainam na pagkapit nito sa pader. So dito, dapat matakpan ng rebokada ang lahat ng ibabaw ng poste at biga at makagawa ng magaspang na texture. Ito ang nagsisilbing isang epektibong paraan upang maiwasan na bumitaw o bumagsak ang halo ng palitada. Ang gaspang na ito ng rebokada ang nagpapabuti sa pagdikit dahil ito ang nagsisilbing susi para sa mahigpit at makapit na palitada. Kapag naman tayo ay nagpapalitada ng mga poste, gumagamit tayo ng hulog, iskwala at pansit. So dito makikita natin at masisiguro natin na nasa hulog or pantay yung ating gagawing poste. At syempre gagamit din tayo sa magkabilang side ng mga tanse at ito yung magiging guide natin para maging maganda ang ating pagpapalitada. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Maraming salamat nga po pala sa mga nanood. Maraming salamat sa oras. Hanggang sa susunod na video natin ha.